The billionaire's life is a high life. Yan ang paniniwala ng marami sa atin. Kapag mayaman ka nga naman kasi, mas makinang ka with all the luxury things you have. Kaya naman nasa iyo ang spotlight ng media. But some billionaires are just cut differently than others. Mayroong mas pinipili ang humble and low-key life away from the spotlight of media. At sabi nga nila, the more a thing is elusive, the more we get curious and eager to know them. Kaya naman in this video, itatapat naman natin ang spotlight sa top low-key billionaires ng ating bansa. Dito nyo lang sila makikilala sa The Competitive Investor Channel. But before you meet them, subscribe and click the notification bell para mas marami ka pang makilalang billionaires at malamang life lessons dito lang sa The Competitive Investor Channel. Because if it is an inspiring story, trivia, and tips and tricks to success, it is The Competitive Investor Channel. Una pa lang sa ating list ay bubusugin na namin kayo. For our entree or appetizer, we have on our menu, list, French fries. Ano pa nga ba ang pambansang French fries ng Pilipinas? Potato Corner, owned by no other than Mr. Potato Corner himself, Jose Magsaysay. Nagumpisa si Jose Magsaysay o Joe Mag sa kanyang mga empleyado bilang isang janitor ng Wendy's restaurant noong 1983. Siya noon ay nag-aaral sa Asian Institute of Management. Mula sa pagiging janitor ay unti-unting umakyat si Joe Mag sa executive position ng kumpanya at napabilang sa board of directors ng Wendy's restaurant at nagsilbi ring bilang general manager ng Mr. Donut noong 1999. Habang nagtatrabaho sa Wendy's at Mr. Donut ay binuo na ni Jose Magsaysay ang kanyang nooy small business pa lang na Potato Corner bilang pangdagdag kita sa gastusin ng kanyang pamilya. Umutang ng 150,000 pesos na kapital si Jose Magsaysay para buksan ang kanyang negosyo na ang unang branch ay sa garahe ng kanilang bahay noong 1992. Mula sa isang maliit na food cart noong 1992 ay nagkaroon ng 70 branches ang Potato Corner by 1994 hanggang sa naging 120 ito noong 1997. Sa kasalukuyan ay may 1,100 branches sa loob ng Pilipinas ang Potato Corner. Bukod pa sa 200 stalls nito sa 11 na bansa gaya ng Panama, Australia, Thailand, Hong Kong, Cambodia, Singapore, Vietnam, Kuwait at USA. Dahil sa success ng Potato Corner ay nakamit nito ang 1 billion mark in revenue noong 2015 at patuloy na naging successful si Jose Magsaysay sa negosyo. Ngayon ay hindi na lamang Potato Corner ang nasa arsenal ni Jose Magsaysay. Si Jose Magsaysay ngayon ang president ng 5 corporation kung saan bukod sa Potato Corner ay si Joe Mag din ang may-ari ng iba't ibang food franchise gaya ng Kiss King of Balls, Captain Lemon at Go to Go. Dahil sa kanyang pagiging business savvy ay naparangalan si Joe Mag ng mga business awards gaya ng Franchise Excellence Hall of Fame in 2003, the MVP Bossing Award in 2011, the Entrepreneur Award of the Year in 2016, and the 2019 AIM AAA Distinguished Alumni Achievement Award. Ngunit sa kabila ng success na ito ay nananatiling simpleng tao si Joe Mag. Kung ang ibang mayaman ay decked with luxury clothes o di naman kaya ay tailored business attire, si Joe Mag ay madalas makikita na nakasimpleng t-shirt lamang. At kung ang iba nga ay exclusive restaurant nagwa-wine and dine, si Joe Mag bilang isang franchise king ng mga Filipino food ay mas madalas makikitang kumakain sa mga food court kung saan madalas makikita ang stalls ng kanyang mga negosyo. Makikita ang mga yan sa kanyang Instagram account kung saan masipag mag-share ng Potato Corner memes si Joe Mag. Patunay na he is just like the rest of us. Another billionaire who is just like the rest of us occupies our 9th spot for billionaires you need to know about. Bakit siya katulad lang din natin? Get to know Dr. Walter Brown. Dr. Walter William Bendanya Brown is a trained geologist and geochemist and a graduate of Master of Science, Stanford University. Dahil sa kanyang profession, hindi na nakapagtataka na sa mining industry nakahanap ng yaman si Dr. Walter Brown. Bukod sa mining and quarrying, involved din si Dr. Brown sa palm oil cultivation, energy at real estate.
Lahat ng negosyo niya na yan ay consolidated under A. Brown Company Incorporated or ABCI. Kilala ang kumpanya ni Dr. Brown lalo sa Northern Mindanao, partikular sa mga city ng Butuan, Cagayan de Oro, and Bukidnon Province. Dito sa mga lugar na ito ay nag-develop ng maraming real estate properties si Brown at ang kanyang pamilya. Leading the company's landmark projects is Xavier Estates in Cagayan de Oro, the first master-planned residential community in the region. Maging ang Coral Resort Estates na siyang first residential resort sa Misamis Oriental ay pagmamay-ari rin ni Dr. Brown. At syempre, hindi mawawala sa prestige real estate development ang golf courses na may kasamang residential areas. For Dr. Brown and his company, they have the West Highlands in Butuan City. Hawak din ni Dr. Walter Brown ang director position sa iba't ibang mining and energy companies. Dahil dito, mula 2013 hanggang 2018 ay kabilang si Dr. Walter Brown sa Forbes 50 Richest Filipinos. Noong 2018, siya ang 40th wealthiest Filipino. Ngunit alam nyo ba na despite being a billionaire and a real estate developer in Mindanao, Dr. Walter Brown prefers renting. Hindi naka-address sa Forbes o di naman kaya sa Dasmariñas Village o Ayala Alabang si Dr. Brown. Bago napatayo ang kanyang dream house noong 2014 ay matagal na nagrenta ng bahay si Dr. Brown. Sa ngayon, makikita ang malawak na bahay ni Dr. Brown sa kanyang hometown sa Tanay Rizal. Ayon din sa interview sa kanya ng batikang journalist na si Cara David para sa programang Powerhouse, 10 years o isang dekada bago ulit bumili ng bagong sasakyan si Dr. Brown. Maging luxury items or damit, hindi rin siya bumibili. And speaking of clothes, the only apparel and garments magnate in our list coveted our 8th spot. Mahirap paniwalaan na ang isang billionaire na involved sa fashion industry ay masasabi nating low-key. As we all know, the fashion business is always close to the media. Pero nagawa yan ni Bernie Liu. Si Bernie Liu lang naman ang founder and president ng isa sa paboritong OOTD staple ng mga kabataan, ang pen shop. Architecture graduate si Bernie at para makapagtapos sa expensive course na ito ay pinagtulong-tulungan ng kanyang pamilya na maiahon ang kanyang pag-aaral. Habang nasa kolehiyo naman, bilang malikot ang isip ni Bernie at talaga namang nasa creative side siya, ay naisip nito na papatok sa mga kagaya niyang estudyante ang mga trendy graphic t-shirts dahil ito ang pinaka-accessible na clothing wear para sa mga teenager at young adults. At bakit kanyo pen shop ang pinangalan ni Bernie sa kanyang budding apparel business? Ayon kay Bernie, inspiration niya sa negosyo ang pen o ballpen na need at accessible sa lahat ng kabataan. Gusto niya ng isang apparel or clothing line na accessible sa lahat ng kabataan katulad ng isang pen. Lumago ang small business ni Bernie hanggang sa naging involved na rin dito ang kanyang buong pamilya. Ngunit habang nagbo-boom ang mga negosyo ni Bernie Liu, ay nag-boom din ang political turmoil sa bansa leading to EDSA people power. But despite this, naniwala si Bernie sa kakayahan niya at ng kanyang pamilya na maitatag nila ang pen shop. With trust, faith, and hard work of the Liu family, nag-expand ang portfolio ng pen shop. Mula sa simpleng graphic t-shirt business na naging leading teen and young adult fashion line, ay nag-establish na rin ng iba't iba pang brands si Bernie. Kasama na sa mga brands na ito ang For Me, Memo, Regatta, at Oxygen. Dahil nga lumaki na ang portfolio ng negosyo, ay mas pinili ni Bernie na i-manage ang kanyang mga negosyo through a consolidated company. This signals the birth of Golden ABC. At present, according sa website na Rocket Reach, tinatayang nasa $633 million ang kabuoang halaga ng kumpanya. Bukod sa hard work ng pamilya, ayon kay Bernie, ang susi talaga sa kanilang success ay pananampalataya. In Bernie's words, at Pen Shop, God is all-powerful and the ultimate boss. Si Bernie Liu rin ay current independent director ng PLDT. On our 7th spot is the second real estate magnate in our list. Some people might say na hindi na low-key billionaire ang 7th billionaire sa ating list because marami na nga ang nakakakilala sa kanya.
bilang siya lang naman ang founder and chairman of one of the high-end real estate development companies sa bansa na Century Properties. Kabilang sa properties ni Century ang Novotel Suites, Azure Urban Resorts, Hermosa Bataan, Century Spire Offices at Century Diamond Tower. Walang iba kung hindi si Century Properties founder and chairman Jose Eduardo Joey Antonio. Ngunit kabaliktaran ng magarang at nagtataas ang building ang umpisa ng success story ni Joey Antonio. Dumaan muna siya sa maraming business failure. Nang umpisahan na niya ang Century Properties, ay meron lamang siyang 30,000 pesos capital at 6 katao sa kanyang team. At present, Forbes ranked Joey Antonio as the 41st richest Filipino with an estimated net worth of $305 million. But despite the richest of Joey Antonio and his properties being in the front pages of society and business papers, the media still categorize him as a low-profile billionaire. Madalas ang kanyang mga anak ang nagpapa-interview sa media. Ang kakambal naman ng Century Properties pagdating sa mga luxury real estate is the Alphaland Corporation new chairman. Securing himself on our 6th spot is Eric Ongpin Recto. Sa loob ng business world ay medyo kilala na si Eric bilang pamangkin ng bilyonaryo at business magnate na si Roberto Ongpin. Si Eric Ongpin Recto, bagamat may bigating surname o apelyido, ay hindi agad nakapagmay-ari o nag-lead ng isang malaking kumpanya. Nagpalipat-lipat at nagsilbi sa iba't ibang conglomerates si Eric. Naging consultant sa Sisip, Gores and Velayo at corporate finance stints sa Bankers Trust Co., Bell Corp and Alaska Milk Corp. Naging chairman and president of Bedford-Berry Development Corporation, chairman and president of Optimum Development Holdings Philippines Inc. Direktor din ng iba't ibang kumpanya si Eric, kabilang ang Aboitiz Power Corporation and Philippine H2O. Naging direktor din siya ng Dito CME Holdings Corp. Dahil nga sa maraming finance experience ni Eric Recto, ay na-assign din siyang Undersecretary ng Department of Finance sa ilalim ng presidency ni Gloria Macapagal Arroyo. Hindi man direktang founder o immediate family ng mga pamilya na nagmamay-ari ng mga conglomerates na pinamumunuan niya, ay naging isa naman si Eric sa pinakamayaman sa Pilipinas. In 2018, kasama siya sa 50 richest Filipinos with an estimated net worth of $260 million. At kung kanina ay may appetizer tayo na French fries from Mr. Potato Corner, ngayon naman ay doon tayo sa pang main course o pang ulam. Siyempre, hindi mawawala sa handa ang roasted chicken. At sagot na yan ni Tennyson Chen of Bounty Agro Ventures Incorporated and Chooks to Go. Bago nakahit ng jackpot sa poultry industry, maniniwala ba kayo na industrial engineering graduate mula sa Lasal si Tennyson Chen? Pero dahil nakita ni Tennyson na whole year round ang demand sa pagkain o sa food industry, sinubukan ni Tennyson na pumasok sa poultry business. By 1986, unang pumasok sa egg layer and piggery operations si Tennyson. And 5 years later, pinasok na ni Tennyson ang pagmamanok. At bilang isang engineer, walang alam sa pagtatayo ng chicken farm si Tennyson, kaya naman halos kalahating taon na sa manukan na halos tumira si Tennyson. Matutunan lang ang tamang pag-aalaga ng mga manok. Nag-umpisa sa 5,000 chickens sa Santa Maria, Bulacan si Tennyson. And worth it naman ito dahil a few years later, by 1996, ang Bounty Fresh Food Inc. na ang largest and most reputable food producer in the country. At syempre, hindi nawawala sa negosyo ang pagdami ng competitors. Kaya naman bilang isang dynamic na businessman, ay pinasok ni Tennyson ang roasted chicken business. Dito na nag-umpisa ang Chooks to Go. Kasama ni Tennyson sa bagong business venture na ito, ang businessman na si Ronald Mascareñas noong 2008. And today, Chooks to Go has 2,000 branches nationwide, and in 2022, it was listed as the second most popular fast food chain in the Philippines and ranked 61st worldwide. Alam ninyo, tunay ngang ang food business ay hindi kailanman mawawala sa trend. Siyempre, ano pa nga ba ang kailangan ng mga tao para mabuhay kung hindi pagkain? Bakit namin ito nasabi? Because yet another billionaire from the food industry is securing his position for our third most low-key billionaire.
the owner of Liwayway Marketing Corporation, the company behind the famous brand Oishi, Carlos Chan. Liwayway Marketing Corporation ang kumpanya na nagdadala sa sari-sari stores ng mga Oishi snacks katulad ng Oishi prawn crackers, onion rings, pillows, bread pan, baked porky pops, crispy patata, rinbi, Marties, crackling, fruit drinks na Smart C at sundaes. Ngunit hindi gaya ng mga produkto na sikat at laman ng bawat sari-sari store sa Pilipinas, ibahin ninyo si Carlos Chan. Media shy at low profile si Carlos Chan, marahil na rin siguro sa low profile beginnings niya. Pinanganak sa Tanay, Rizal at lumaki naman sa Maynila si Carlos Chan. Involved na noon pa sa business industry ang pamilya ni Chan bilang mga Chinoy. Bago ang iconic products ng Oishi, hatid na rin ng Chan family sa masang Pilipino ang isa pang iconic brand, ang isa sa paboritong produkto ng mga lola at nanay natin para siguradong crisp at walang ukot ang mga polo ni tatay, ang Liwayway Gaw-Gaw. Ngunit sa kabila ng success ng kanyang pamilya, ay mas pinili ni Carlos Chan na maging isang simpleng banker sa Cavite. Hindi kinalaunan ng panahon para ipasa o ipamana ng kanilang mga magulang ang Liwayway Gaw-Gaw ay dito nag-umpisang buuin ng magkakapatid ang Oishi brand para i-diversify ang negosyo ng pamilya. At dahil sa isang Chinoy si Carlos Chan ay inspired siya ng Confucian thinking na marahil ay pwede na rin nating i-credit sa pagiging low profile at simple ni Carlos. Bilang isang Chinoy pa rin ay sinikap ni Carlos Chan na dalhin din sa China ang mga produkto ng Oishi. Kaya naman bukod sa mga planta ng Oishi sa Cavite, Cagayan de Oro, Cebu, Tarlac at Bohol ay may 3 snack making plants sa China ang Oishi. Sa kasalukuyan, mayroong 36 snack making plants ang Oishi sa iba't ibang panig ng Asya. Ayon sa Forbes, tinatayang halos $1 bilyong ang combined revenue ng Liwayway Marketing Corporation sa buong Asia-Pacific region. Bukod sa Oishi, si Carlos Chan din ang nagdala ng Jayco Donut franchise dito sa Pilipinas. Ang snack giant company ni Carlos Chan ang naglagay sa kanya sa 35th spot on Forbes Richest Filipinos for 2023 with an estimated net worth of $380 million. Sa kabila ng malaking role ni Carlos Chan at ng kanyang kumpanya sa pagpapalago ng ekonomiya ng Pilipinas at bilang isa sa 1% sa bansa ay madalas nang mag-decline ng interview sa media si Carlos Chan. Isa pa sa habit ni Carlos Chan to keep his low profile ay ang pagpapakilala sa sarili bilang kapatid lang ni Ben Chan, the CEO and founder of Bench Clothing. Imbis na Carlos Chan o Liwayway Marketing Corporation o Oishi, madalas umanong ipakilala ni Carlos ang sarili bilang Carlos na kapatid ni Ben Chan. Mas sikat nga naman kasi sa media lalo sa tabloid ang kapatid nito na si Ben bilang close ito sa maraming showbiz personalities. And nearly tying with our number 1 spot for our most low-key billionaire is no other than Dean Lee Lau Sr. of DNL Industries. Hindi gaya ng mga nauna nating nabanggit na medyo pamilyar na ang pangalan at maging ang itsura sa atin. Ibahin niyo si Dean Lau dahil siguradong-sigurado ako na bago sa atin ang kanyang pangalan at hindi ninyo kilala ang kanyang muka. Sa katunayan, walang nakakaalam ng itsura ni Dean Lau Sr. Kung bibisitahin nga natin ang mga webpages at maging ang Facebook at Bloomberg profile ni Dean Lau ay wala itong pictures. Kaya naman hinirang siya ng Esquire magazine at maging ng media as the most mysterious billionaire in the Philippines. Wala umanong nakakaalam ng itsura ni Dean Lau maliban sa executive officers ng kanyang mga kumpanya na karamihan naman ay kanya ring kamag-anak. And yes, you are not mistaken, Dean Lee Lau and the rest of the Lau family own and operate one of the biggest conglomerates in the country. At kung ang ibang conglomerate family ay nasa real estate, malls and power industry, ang pamilya Lau ay concentrated sa pagmamanufacture ng mga food components, personal at home care chemicals, plastic raw materials at aerosol products. Itineo ni Dean Lau ang DNL Industries kasama ang kanyang kapatid na si Leon Lau noong 1963. Kaya naman tinawag ang kumpanya na D&L which stands for Dean and Leon Industries. Attributed sa magaling na partnership sa iba't ibang kumpanya sa loob at labas ng bansa ang sukses ng kumpanya ng pamilya.
In fact, ang sauces and ingredients giant na Ventura Foods ay isa sa sinusuplayan ng D&L Industries ng raw materials and ingredients mula pa noong 2014. At samantalang ang subsidiary ng D&L Industries na Oleo Fats ay exclusive commercial partner ng leading oil seed processing and plant-based oil supplier in the world na Bunge Limited. Mula 1971 hanggang 2013, si Dean Lau ang chairman and president ng D&L Industries. Sa kasalukuyan, second generation ng pamilya Lau ang namamahala sa kumpanya. Kaya naman mas minabuti ni Dean Lau na sa background na lang. At present, Dean Lau sits as one of the advisory board of the company since 2017. Dahil dito, mas lalong naging mailap si Dean Lau sa media, and rightfully so given his 83 years of age. Naging makabuluhan naman ang 83 years ng buhay ni Dean Lau dahil bukod sa D&L Industries ay si Dean Lau rin ang founder ng FIC Marketing Inc., Oleo Fats Incorporated, Corocoat Inc., Aeropack Industries Inc., First in Colors Incorporated, and Chemres Product Solutions Inc. He also currently serves as director of the following companies: Aeropack Industries Inc., Chemres Product Solutions Inc., First in Colors Incorporated, Oleo Fats Incorporated, Malay Resources Inc., FIC Tankers Corporation, LBL Prime Properties Incorporated, Ecozone Properties Inc., First Batangas Industrial Park Inc., Color Chem Corp., North Mactan Industrial Corporation, and J-Del Holding. Dahil sa dami nga ng successful businesses ni Dean Lau and family ay kabilang sila sa Forbes 50 Wealthiest Filipinos since 2014. For 2023, nasa 23rd spot ng wealthiest Filipinos si Dean at ang kanyang pamilya with an estimated net worth of $720 million. At wala namang tatalo sa pagka-low-key ng ating billionaire na nasa first place sa ating list. And just like Dean Lau, wala ring nakakaalam o nakakakilala ng muka o totoong itsura ng ating first place. But despite this, our channel wants you to meet Beatrice Campos of Unilab. Maliban nga sa kanyang pamilya, kasama sa kumpanya, dito lang makikita sa painting na ito ang itsura ni Beatrice Campos. Ayon sa report ng media, si Beatrice ay media shy na kanyang namana sa kanyang asawa na si Jose Yao Campos. Sa media nga ay tinatawag na extremely shy pharmaceutical royalty ang mag-asawa. Si Beatrice Campos lang naman kasi ang co-founder ng leading pharmaceutical company in the Philippines, United Laboratories Incorporated or famously known as Unilab. Unilab lang naman ang manufacturer ng marami sa mga gamot na kilalang kilala natin. Kasama dyan ang Enervon, Kremil S, Biogesic, Neozep, Celine at Solmux. Kasama ang kanyang asawa at business partners na sina Mariano Caytan at Howard D ay tinayo nila ang Unilab na nag-umpisa bilang isang maliit na drugstore sa Binondo noong 1945 sa ilalim ng pangalang United Drug Co. Makalipas lang ang 5 taon ay na-transform ang munting drugstore into the leading medicine manufacturer in the Philippines. Simula dito ay patuloy ang pagyaman ng pamilya Campos. Matatandaan naman na nadawit sa corruption charges ng pamilya Marcos ang mag-asawang Campos. Ngunit sa kabila nito ay bigo pa rin ng media na makakuha ng rare interview sa mag-asawang Campos at maging picture man lang ni Beatrice Campos. Sa pagiging mailap nga ni Beatrice Campos sa media ay madalas na nasusulat sa mga business and economy pages ng mga news sites, magazines at iba pa ay ang achievements lang o nagawa sa kumpanya ng kanyang asawa at mga anak ang nabibigyan ng pagkilala. Ang hindi alam ng marami, si Beatrice Campos ang nagdala sa pamilya sa tunay na rurok ng yaman. Paano ba naman kasi nang pumanaw ang kanyang asawa noong 2006, si Beatrice ang nag-lead sa negosyo ng pamilya kung saan talagang nag-peak ang kanilang yaman mula taong 2018. Si Beatrice Campos din ang nakaisip sa pag-diversify ng negosyo. Nagsimula itong mamili ng mga lupa sa Metro Manila, Laguna at Cavite. Mula dito ay nabuo ang Greenfield Development Corporation ng pamilya na sa kasalukuyan ay pinamumunuan ng bunsong anak na si Jeffrey Campos. Pumanaw si Beatrice Campos noong 2018 sa edad na 93 years old. Upon her death,
si Beatrice Campos ang 20th wealthiest Filipino according to Forbes with an estimated net worth of $700 million. In truth, hindi natatapos kina Beatrice Campos, Dean Lau, Carlos Chan at mga taong nabanggit natin dito sa video ang bilang ng mga low-key and humble billionaires. Madami pa tayong iidolohin para maging humble. And the people in our list is the true testament na bilyonaryo man sila ay hindi rin nagkakalayo ang buhay nila sa atin lalo't ang karamihan sa kanila ay from rags to riches. And when it is our turn to be one of them, may we be one of the humblest in the list. For now, why not join our growing competitive family here on YouTube? Interact with the rest of the competitive fam through live chat, a shoutout, and loyalty badges for only 79 pesos. Kung gusto mo ng talagang competitive at una ka sa aming mga content, then for only 99 pesos, magagawa mo yan. Be an official part of the competitive investor family at kasama ka namin sa bawat success sa buhay. At sa paglaki ng ating pamilya, mas dadami pa ang ating inspiring videos na talaga namang kapupulutan natin ng mga aral. Maging parte ng competitive investor family. Baka malay mo sa susunod ikaw na ang aming next featured bilyonaryo.